Hello mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Ngayon isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap na Pinoy Hotcake. Pinoy twist to sa usual na masarap na pancakes na alam natin. Di na natin kailangan na maghanap pa ng street food. Try na natin sa bahay. Ito yung mga ingredients. 2 small cans ng evaporated milk, 1 large egg, 1 cup ng all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder pati pinch of salt, 1/4 na cup ng sugar, 1 teaspoon ng cooking oil, konting drops ng yellow food color, pwedeng liquid or itong gel. Optional ingredient lang naman to guys, so pwedeng wala na kung hindi naman pambenta. Gagamit din tayo ng margarine para sa pagprito natin at yung pang-topping. Kumuha na tayo ng bowl tapos dito natin hahaluin yung mga ingredients. Isalin na natin tong evap. Tapos isalin na rin yung itlog. Haluin muna natin yung dalawang ingredient na to. Pagkatapos, ilagay na natin yung harina. Tapos yung baking powder, pati asin. Pati na rin yung asukal. Haluin lang natin to ng mabuti hanggang maging fully incorporated na yung dry ingredients sa mixture. Kung ganito na rin yung itsura ng mixture, ihalo na rin natin yung cooking oil. Pagkatapos, yung yellow food color naman. Konti lang naman na food color yung kailangan natin para magmukhang matingkad na yellow yung kulay nito. Wala rin namang epekto sa lasa kaya pwedeng hindi na rin maglagay. Pero kung ibebenta natin to, maganda na meron nito kasi hahanapin ng mga tao yung pagkadilaw ng Pinoy Hotcake. Ayan, pagkatapos natin haluin, pwede na natin siya iprito. Gagamit tayo ng frying pan para dito. Kung meron kayong mas mababaw na pan, magandang gamitin yun para mas madali i-flip yung hotcakes natin. Low heat lang yung gagamitin natin ha. Tapos maglagay lang ng konting cooking oil. Maglalagay rin tayo ng konting margarine bago tayo magprito. Mag-scoop tayo ng mga 1/4 na cup ng hotcake batter tapos dahan-dahan natin siyang isalin sa pan. Kung meron ng bubbles yung isang side, pwede na natin to i-flip. Hintay lang tayo ng mga 30 seconds para maluto na rin yung kabilang side. Kunin na natin tapos ilipat sa plato. Uulitin natin to for the rest of the ingredients. And pwede naman tayo maglagay ulit ng konting margarine kada 3 hotcakes.
Para sa recipe na to, nasa 10 hotcakes yung magagawa natin. Ayan, pagtapos na lahat, pwede na natin sila i-transfer sa serving plate. Or kung gusto nyo naman na mas traditional, pwedeng sa dahon ng saging natin sila ilagay. Bago natin to kainin, i-brush muna natin ng margarine. Tapos mag-sprinkle na rin tayo ng white sugar. So ito, okay na ang ating tinatawag na sweet at yummy na nakakamiss na Pinoy Hotcake. Kayang-kaya, di ba? Mamaya, magte-taste test din tayo tapos mag-share na rin kami ng costing just in case na gusto nyo gawin itong Pinoy Hotcakes na pang negosyo. Pero bago yung lahat ng yun, don't forget to subscribe to our channel. I-click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin. O dali, itry nyo na rin to gawin guys. Ito na, titikman ko na. Maganda yung texture niya, medyo manipis lang siya compared dun sa usual na pancakes. Para sa sweetness level niya, sakto lang siya kahit nilagyan pa ng sugar toppings. Nagko-complement naman kasi yung taste ng margarine at saka ng sugar. Distinct din yung milky na taste niya. Maganda to nakainin habang mainit pa, para naturally mag-melt yung toppings natin at mas malasahan natin siya. Para sa costing naman natin dito, yung total na nagastos ng equivalent portions ng ingredients natin ay nasa 50 pesos. Tandaan nyo na hindi pa namin sinama dito yung cost ng salt, cost ng packaging, cost ng kuryente or ng LPG na gagamitin sa pagprito. Nag-round up din tayo dito sa 1 piso para dun sa mga ingredients na hindi naman umabot sa 1 piso yung cost. Since 10 hotcakes yung nagawa natin, nasa 5 pesos per piece ang cost natin at mabebenta natin sila ng 8 to 10 pesos per piece. Maraming salamat sa panonood! Don't forget to like this video and comment down below what you think. Abangan ang mga susunod pa namin na videos dito sa Sarap Food Channel.